Kahit anuman sa daigdig, mayroon lamang langit at dagat. Ang langit ay pinag-aarian ng bathala ng langit at ang dagat naman ay pinagre-reynahan ng bathala ng dagat. Dahil dalawa na nga sila, madalas pa silang nag-aaway. Kapag nagalit ang bathala ng dagat, binabato niya ang bathala ng langit ng kanyang bolang tubig. At kapag gumanti naman ang bathala ng langit, nagpapaulan siya ng nag-aapoy ng mga bato. Ang mga bolang tubig ng bathala ng dagat ay bumabalik sa daigdig bilang ulan. At ang mga batong apoy naman ng bathala ng langit ang siyang lumikha ng mga isla sa dagat. Ang madalas nilang pag-aaway ay kinainisan ng bathala ng hangin na nagitsurang isang malaking ibon. Naisip niyang mamagitan at pagbatiin ang dalawa nang mamuhay sila ng matahimik at hindi na rin siya magambala ng madalas na pag-aaway ng dalawa. Isang araw, pinanyayahan niya at pinagtagpo ang bathala ng langit at bathala ng dagat sa kagiliran, kung saan nagtatagpo ang langit at dagat. Doon, kinausap niya ang dalawa at pinagkasundo. Nagkamabutihan naman silang tatlo. Katunayan, ang puot ng bathala ng langit at bathala ng dagat sa isa't isa ay nawala at nauwi sa pag-ibig. Tama kayo. Nagkaibigan ang bathala ng langit at bathala ng dagat at sila ay namuhay na mag-asawa. Isang araw, ang bithi ng langit ay pumatak sa isang isla na nalikha ng batong apoy na inihagis ng bathala ng langit. Noong sila ni bathala ng dagat ay madalas pang mag-away. Sumibol ang binhi at naghugis isang puno ng kawayan. Napansin ito ni bathala na ng hangin at tinuka ito. Nabiyak ang puno ng kawayan at buhat dito ay lumabas ang isang lalaki at isang babae. Tinawag silang si Malakas at si Maganda at ang pulong bato ay ang Pilipinas at si Malakas at Maganda ang kauna-unahan nating mga ninuno. Yan ang kwento ko ngayon. Sana nagustuhan ninyo. Sige, sa ibang araw naman, magkwentuhan ulit tayo ha. Sige, maraming salamat.